What's up mga kamusmos? Time check, 3:40. May ride kami ngayon. Papunta kami ng Manawag, Pangasinan. Nagyaya kasi yung mga kaibigan ko sa Las Piñas. Gusto daw nilang makarating ng Norte. Dapat hanggang Norte talaga kami. Pero sabi ko 3 days ang Norte. Malayo daw. So nagsuggest ako Manawag na lang 2 days. Isang araw papunta, isang araw pa uwi. Doon ko na sila hintayin sa Quirino Corner, Rojas Boulevard. Hanap muna tayo ng makakainan ng almusal kung mayroon. Kung wala naman, padyak na lang. Dito na ako maghihintay sa Luneta kasi madilim doon sa Quirino. Morning mga guys! With some salt and lime. Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll have to chat right now before I get high. When you gaze into my you bang harder than for the think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think. Dito na kami sa Rizal Avenue. Welcome to Nagkayayaan, Bulacan. Sa Bulacan na kami, mga kamusmos. Sa Balagtas, Bulacan na kami. Arthur Unit, Marshall Summit, Liddy Titty. Break time. Dito na kami sa Giginto. Break time daw. On the rocks, crazy but not like sila. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs, nah. We got this, rest assured. When I think out loud, there's a way. Right out. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're Picture taking muna sila doon. May baboy dito. Hindi makakain. feeling nothing lately when without you. Nakakita ko ng Zago dito. Tabi ng Jollibee. Ayan. Dito ko na lang sila hintayin. Kasi nandito yung ano yun, papuntang Malolos. Nag-almusal sila doon. May mga baboy-baboy. Alam mo naman. I've been feeling. Kala ko lumagpas na kayo eh. Doon ako naghihintay eh. Know that something special made me think about you. About you, you, you. About you, you. So ayan mga kamusmos. Papasok na kami ng Pampanga. Goodbye Bulacan. Ganda na nga. Kinabukasan mo lang baka putik-putik yan. Buti nga di mo lang ngayon. Buti ka mo yung bagyo, maaga o maaga pumunta na bukas. Break time. Ingat ha. Ingat, salamat. Safe, papuntang ano. Manawag. Ingat, pare. Right, safe. So yun, yung kagrupo ko sa Maynila. Diba, nagkasalubong nga kami. Sa Bitter Battalion yun. Bitter Battalion. Yung mga kasama natin nagpunta ng Batangas. Ayun sila, picture. Yan. Welcome to San Fernando, Pampanga. Look so fine, bless up, bless up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second.
Nasa Angeles City na kami. Grabe. Sakit na ng mga bintik. Let's go. Ha? Nasa Mabalacat na kami. To make love, promise you I'm not wasting time. Lunch time na. Hindi na ako nakapag-video dun sa Angeles hanggang Mabalacat. Nasa Mabalacat na kami. Para kaming nakikipag-spatintero sa mga sasakyan. Another minute, hold on a second. I love this moment, yeah. Stay up. Okay, umorder ka na. Another minute, hold on a second. I love this moment, yeah. Kahit na kami. Another minute, hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Right out na. I love this moment, yeah. Andito na po kami sa Bulacan Bamban Bridge. So after the bridge, Tarlac na po kami. Goodbye Pampanga. Hello Tarlac. Emergency repair. Papasok na kami ng Tarlac City. Andito na kami sa barangay Salapun. God, I am being too much. You got me feeling love, even though I own us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay. Ride out na raw. Mauna na naman ako. Tapos mamaya, overtake naman. Ako na naman nakuli. Late kasi ng plato ko, 34 lang. Sila 50. 42. Grabe. Yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second. Dito na kami sa arko ng Paniki. Stay a minute. Stay a minute. Stay a minute, another minute. Ginabi na kami. Nasa Pangasinan na kami. Stay a minute, another minute. Andito na kami sa bypass road. Gabi na, so hindi na ako nag-video. Bukas na kami maglilibot. Diretso na kami ng bahay at pagod na kami. Bumibili lang si Chris ng ilang gamot tsaka omega painkiller. Kain na. Groupie muna tayo. Groupie. Groupie kagabi. Wala tayong groupie gabi, no? May grupo pa. Wala, malaspag dito. Diretso. Pagkain, diretso kain. Kaya nga eh. Salamat sa house. Sarap na tulong. Yay! Mabagal na lang. Yan na. May ensayo rin talaga. Yan ang mga halimaw. Lalayas na daw kami. Punta muna kaming Manawag, magsisimba sila. Pwede rin sa taas. Hindi yung bike? Pwede po. Pwede daw pala eh. Lakad lang, akay lang. Nakarating ka na rito? Morning, Manawag. Okay lang. Doon na sa may kubo. Dito sa labas. Dito na sa labas ng ano. Pwede pala doon. Mahal niya sa room sir. Binigay ko ng 25 weeks. Sabi ko nga, ano, nakapat din. Ride out na kami. Goodbye Manawag. Bye Manawag. Yan, dumaan kami ng munisipyo ng Mapandan. Si Popoy. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt
mga subscriber namin na 50 million. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo. Yan lang sa baba, oh. Notification bell. Together feel so high to make a way the twilight, my only. Dito kami bumili ng tubig kay Manang. Saan tayo? Doon? Diba, nakarating silang Mangaldan. You know, want to be with you, call my name, love. Ooh, somebody else, and that is you. Ooh, falling with you. Not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and fell love in me. Then nothing got a dream like a slim night. Hey, come on closer now, waiting for you. Welcome to Tondaligan Beach, Dagupan City. Diba, na-tour ko na sila sa Pangasinan. Feel so high to make a way the twilight, my only, my bestie. My love. Kakain na daw kami ng tanghalian, 11:45 pa lang. Do it tonight. Let me do it tonight. Sabaw. Next trip pa sa bote. Doon pa rin. Mag-expressway na kami. Kain muna kami. Seem like a moment, fantasy. Baby, I think about you now. Balik na sa Maynila. Isang araw rin biyahe. Together feel so high to make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight. Ride out na kami. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight, tonight. Let me if you want tonight. 내게로 와서 melt my heart 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼 Don't know what to say You are just like one spring day 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져 Something in my heart 이 맘 전하고 싶어 Then you ring my valentine Sunny day you make my dream come true 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I can see you through a little far away 내게로 가서 melt your heart 조금 서툴지만 이해해줄래 동화 속에서만 보던 Just like shining star 서로 바라보는 이곳 I'll be always by your side Sunny day you make my dream come true 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I've been waiting for a love like this So 기분 좋은 바람 불어와 행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고 With you by my side 지금 이 순간 서로가 마주하는 지금 I can see you through a little far away
진심을 내게 전할 수